Hi guys! Welcome back to my channel. Today I will make ampalaya con itlog and shrimp. And so, this is the ingredients of my ampalaya. I have 2 ampalaya or the bitter gourd, and I have 10 pieces of shrimp. I will put 3 eggs, and I have tomato, onion, and garlic, and salt and pepper. So I will clean the shrimp and cut the ampalaya. Okay, I will start with the ampalaya because I have to babad this. Babad ko muna siya sa tubig na may asin para hindi siya masyadong mapait. Kasi ang asawa ko ayaw kumain ng ampalayang mapait. So, yan. So, ito na. Nahiwa ko na ang ampalaya. Maninipis lang hiwa ko sa kanya. Mas masarap kainin pag manipis. So, hugasan ko na siya. Yan, maglagay na ako ng tubig dito. Tapos, lagyan ko siya ng asin. Lagyan ko siya ng 2 tablespoons. Pwede na yan. Tapos, haluin ko muna siya. Saka ko ilagay itong ampalaya. Ayan ko lang siya ditong nakababad. Excuse me. Babad ko lang siya dyan. Maaga pa naman, so kahit na 30 minutes ko pa siya ibabad. And now, to clean the shrimp. Yan. Yan ko muna siya umpisahan sa likod ng the back. Para madali siyang tanggalin. Madaling tanggalin ang balat. Tapos, hiwain ko yan. Hiwain ko yung buntot. This is only 10. Hiwa na. Ngayon, tanggalin yan. Dapat hiniwa ko na rin yung ano eh. Dapat hiniwa ko na rin yung uso. Hiwain ko yung uso mamaya. Di ba? Tsaka ko siya hugasan. Pag hinugasan ko siya, tanggal na yan dyan. When I wash it, it's easier to take the dirt on the back. Yan. Ayoko kasi tanggalin yung ulo eh. Masarap yung ulo, di ba? Mamaya na ako maghugas ng kamay. Ayan. Anyway, I wash my hand for now. Okay, linisan na natin. Ayan. One by one. Para matanggal yung kanyang dami sa backbone sa likod. So, ayan na. Lalamasin na natin to. Pipigain natin konti. Para matanggal konti yung pait. Pigain ko na siya. Tapos, uhugasan pa naman to ng tubig ulit eh. Babanlawan ulit kasi kapag hindi to binanlawan, alat siya. It's gonna be salty. Kala mo marami siya. Yung unang hiwa, kala mo marami. Hindi siya marami, konti lang yan.
Okay. Green. Sarap sana yan eh. Balin din ang asin. Baka andyan pa yung asin. Maalat yan masyado. Katikin. Sarap. Ito lang pwede na eh. Pinilaw na ganito. Dali. Too much water now. Okay. Okay. Let's put the oil. I will start with the shrimp. Wait for maybe 1 minute. 1 minute each side. Okay. And then we're gonna wait 1 minute again for the other side. Okay, I'll take it out. Set it aside. Put another oil. I think I get too excited with my oil. I put a little bit more. Oh well, that's okay. It's olive oil. Okay. And I will put the garlic. Lots of garlic. And I will put the tomato. So, kailangan maluto maigi ang kamatis. Yan. Nagmamanti-mantika na. Ngayon, ilalagay ko na itong shrimp nor. Yan, shrimp nor. Halo ko na siya dyan. Bago ko ilagay ang ampalaya. Kunti pa, kunti pa. Okay.
Lagay ko na itong ampalaya ko. Talagang piniga ko sa maigi, guys. Para matanggal yung kanyang pait. Ang pait na, pero gamot naman yun. Pait na yun. Kala nyo, kung ako lang, okay lang. Kahit na mapait siya. Okay, halo-halo. Halo lang. At lalagyan ko siya ng 1/8 teaspoon. No, 1/4 teaspoon salt and pepper. Wala na sa asin. Ayoko sana lagyan ng asin eh. Okay lang. Bahala na si Mang Juan. Ayaw ko ng sobrang asin. Pero mahilig naman ako sa matamis. Okay. Lalagyan ko siya ng konting tubig. At hayaan ko lang siyang kumulo pa ulit. Okay. My brown sugar. At ihalo ko na ang itlog. Hindi ko pa siya nababati. So, I got 3 eggs. It's only small, that's why I have 3. So, let's bati. Batihin ang itlog. So, sabay na natin ang itlog. Paano siyang masakit. Hindi ko na nilagyan ng asin yung itlog at paminta. Pwede na yan. Lutuin ko muna siya konti bago ko haluin. Masyadong usok. Usok. So, more. Yan na. Pwede na haluin. Pwede nang haluin. Sapa. Lagay ko na pala ang aking shrimp. And guys, ito ang aking ampalaya, con, hipon, and itlog. Okidoki, that's it. I don't wanna cook it too long. Para medyo crunchy pa yung ampalaya niya. Thank you for watching, guys! It looks yummy, right?